kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayong ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya. Di man sila payak, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo. Ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip ng kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang laya mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Tungo na mong nilapitan ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga mata'y biglang lumuha ng di mo. Magandang araw po sa inyong lahat. So panibagong araw, panibagong sorpresa na naman ang ating gagawin ngayon. At syempre kung bago ka lang sa aming YouTube channel ay mag-subscribe ka na. Muli ako po si Dian Paragas at siya naman po si Jomay Paragas. Muli ngayong araw na to, November 27, 2020, isang bata naman ang ating isusurprise. Ang cute niya! At ang kanyang pangalan ay si Janjan Tatad from Reyes Subdivision. Kaya ano pang hinihintay nyo? Arat na! Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. At ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. A few moments later. Ginagawa mo.
Po. Dito lang tayo sa labas. Dito na lang tayo sa labas. Sige, dyan. Ayan, hintayin na natin ang ating A few moments later. Ayan na, hello. Ay, hello. Ito si si... Yan. Ano pangalan mo? Unyok pa. Unyok? Unyok, yung ata yung nandun sa probinsya, no? Hindi. Meron nagbigay ng sorpresa sa'yo. Sino sa tingin mo kaya yung nagpabigay ng sorpresa? Ito, bibigyan kita ng chocolate. Dapat nasagot mo, ah. Sino kaya sa tingin mo? Ngiti ka muna sa ating camera. Ayan, sino kaya sa tingin mo nagpa-sorpresa sa'yo? Birthday mo, di ba? Ay, happy birthday! Ayan, sino na? Sabihin mo na, sino kaya sa tingin mong bigay ng regalo? Bigyan mo siya ng chocolate. Hulaan mo. Siya pa. Ito yung nagbigay ng regalo. Wrong. Hindi, sige, bigyan mo ng chocolate. Chocolate. Ayan. O, sino ba? Dapat yung tama. Yung tama para mabigay na lahat sa'yo. O, bibigay din yung regalo sa'yo pag nahulaan mo kung sino yung nagpa-surprise sa'yo. Ayan, sino kaya? Sino? Si? Si ate. Nagbibigay. Ito nga. Oo, hindi magsabi, hulaan mo lang, magsabi ka ng sinong mabait sa'yo. O yun, baka yung mga nagregalo sa'yo. Dito, tingin ka sa camera natin. Ayan, gwapo pala. Okay, sino kaya sa tingin mo? Si Carlo? Sabi ka ng pangalan Sino ka ka mo. magsabi ka ng pangalan? Lahat ng kilala mo na lang, sino ka nang kilala mo? Ay! Wala kang kilala? Yung love na love ka, sinong alam mo? Oo. A few moments later. Wait lang, ano pang clue? Maganda. Maganda, yun. Maganda. Babae. Sige, magsabi ka ng kilala mong babae na maganda. Na nasa ibang bansa. Sino? Sino? Si? Sino kaya? Si? Si? One eternity later. Sino? Ayun! Apil! Manat-mat na. Ayun, chocolate. Lahat na to. Ayan, yung Ah, chocolate ito. mo lahat na. Ito lahat yung regalo mo. Yan. Isa pa. Ayan. Ayan. Isa pa. Bigyan mo na kayo nagayan. Yan lahat. Sige, lagay mo dyan. Uwi na kami ha. Bye-bye. Meron pa, meron. Yan ang aking regalo sa'yo. Tara, Mag-skipper ka muna. Kaya mo, may ipapakita ko sa'yo dyan. Halika dyan. Oo, bibigay sa'yo. Yan, Frank. Run. Hindi niya mabubuksan yan. One, two, three. Oh, taas mo, taas. Surprise! Yan. Happy birthday! Dito. Wala bang smile dyan. Oh, smell ka naman. Dito malaki ang cars mo. Ay, Wow, ang dami yung sasakyan ha.
Sasakyan mo lahat yan. Masaya ka ba? Wow, ang laki ng sasakyan ah. Hawakan mo. Alam na siya. Harap ka doon. Harap ka dito. Harap ka dito. Pipicture ka. Picture. Smile ka. Smile ka. Ipapakita kay mama mo. Susunod yan ang regalo sa'yo sa sasakyan na. Hindi, yan talagang sasakyan sa'yo. Yan. I'm finally facing it all, fearless. Ang pogi-pogi. Yan ang masasabi mo kay mama sa regalo niya sa'yo. Thank you po. Mama. Ayun. O, ganyan. Picture pa lang Arad. 1, 2, 3. Kaya so ipasok na lang natin yung handa po ni Janjan at dahil meron pa pong inhandang message po ang kanyang magulang at babayasahin po yan ni Tian po mamaya. So, let's go! A few moments later. At hindi pa nga po dyan nagtatapos po ang pasurpresa po natin para po kay Onyok. Dahil may hinanda pa pong message po ang kanyang ina at babasahin po yan ni Tian. Happy birthday, Janjan. Una sa lahat, papasalamat ako kay God dahil binigay ka niya sa akin. Mabait, malambing, kahit sumpungin sihig. Be a good boy, always my little monkey. Kahit wala man sa tabi mo, nyo ni Kuya, lagi niyo tatandaan, mahal na mahal ko kayong dalawa. Para sa inyo lahat ng ito, sorry dahil tuwing birthday, wala ako. Basta dadating din yung araw, magkakasama na din tayo. Salamat din, Mama, bakit? Papa, lakay, kay Mama, mailin mo, sana andyan siya. At sa lahat na kami na nagmamahal sa'yo. Di ko na maisa-isa, basta maraming salamat sa inyo lahat. Bawasan ang pagiging makulit, Janjan. I love you and enjoy your day. Mama always here para sa inyo ni Kuya. AJ, I love you both and I miss you so much and enjoy your day. Happy birthday, Janjan. Anong masasabi mo sa message ni Mama mo? Thank you, Mama. Kiss, flying kiss. Nahihiyata siya. Thank you, Mama. Sabi ka, thank you, Mama. I love you. Sabi ko, ay, natingin din na nagtatago na siya. Ate, ate, message, birthday message mo kay Jan. Huwag na siya Lola, message niyo po, birthday message niyo po kay Jan.
masyadong makulit para hindi ma-stress si Mama Batag. Ha? Happy birthday ako. Yung siguro. Sige, sabihin mo. At meron pang papanoodin si Onlok na birthday message po ng mga alaga po ng kanyang ina. Happy birthday to Jan Jan. Happy birthday to you. I miss you. When I come back to come here to my home to sleep one day. Happy birthday. You sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Jan Jan. Happy birthday to you. Ayan yun yung message sa'yo ni alaga ng mama mo. So, Nakita ko yung ligaro. Nakita ko kanina. ayun na yung message ko pala sa'yo. Guys, Sa lahat, happy birthday Jan Jan. Sana lumaki kang mabait, masaya at maging mapagmahal na anak at pinsan. I love you. ano ba yung sorpresa ano gusto mo sa susunod na birthday? Totoo ko yan. Ayan, so kantaan na lang po natin si Jan Jan po. Sabay-sabay na lang po tayo. 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wish ka na Jan Jan at blow the candle. Ipan mo na. Ayun, happy birthday! Siyempre, meron pa dyan. At itong money cake ang regalo sa kanya ng kanyang ina. Kaya, hilahin mo. Yan. Meron kang hilahin mo tong card. Tandahan. Dahan. Ayun. Ayan, alam mo ba kung paano gagawin mo dyan? Sabog. Pag bibili mo daw yan ng ito, kotse. Gusto mo ba? Ayan. 1, 2, 3. Dito na nga po nagtatapos yung pasurpresa po natin para po kay Jan Jan. At kung gusto nyo rin kung kayo na rin po ang susunod naming surpresahin, ay message nyo lang po sa Facebook account ni Ma'am Maylin Palapay. At kung nagustuhan niyo itong video na to, don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mga bagong video na i-upload namin. And